This is DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Jad Dagupan, walay saksakay ya radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Bunuan Binlo, Paborito. Bunuan Bukid, Paborito. Bunuan Gese, Paborito. Kalmay, Paborito. Karae, Paborito. Tanjad Karanglaan, Paborito. Aya, so 88.1 Radio Pangasinan. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation in Dagupan City. DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan. Sa iprograman mangiter nadalan at saray ay saki yan linawa tang opinyon unong adliknaan na saray umbali at saray issue yung makakaapekto at bilay kawayangan tan kanupugan na balang sinansakay liknaay babalay kaulo tan kaitabay susaray manangilaban at kanupugan tan kawayangan at saray umbalay kapaborito RJ Jimenez tan kapaborito Joseph Kanilang Bakani Lignaay Babalay Naringalan Lunes yanggad Biyernes alas 8 yanggad alas 9 nakabuasan DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan Lignaay Babalay. Good morning! Naimbagal daw bigat kata kayo amin, apo. Mabigya kabasan Pangasinan Dagupan. Wadya tilalamat yung mga iparuntal na sari balita, isyo tan komentaryo ni Paakar at sari matuan. Liknaay Balay! Siyempre kalokman tabayo sa reka paborito yo amigo yo RJ Jimenez at your service always. Tanda sa magtaryo lingkor, magtaryon kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Kalop kanta may team at the technical side at atang talagagik. Andi arom sa yalanlanag at puso ng Madam Charis, the only one. Engineer Nixon Dakal. Antole agaw na tanatatang tanagagik 26 la. Miyerkules la tatang tanagagik. Magangganula. Magangganula. So sa may pitalaran tayo namin. Siyempre antayin tayo Christmas. It's a time for sharing, for giving, for tumay tawag to yay. Accepting gift. Agontan ka paborito. Yes, it's time to give and it's time to share also. Share Ay, also. to accept or whatsoever. Basta Yes. spirit of Christmas. On. Masaya. Yun na yun. Masaya. Oo. At syempre, wag niyong kalilimutan din, sa November 30, mag-iingay din tayo. Lapit na. Lapit na yon. Pero, Ano yan, Sunday? Oh. That's November 30 at ating talagagik and hopefully, mabawasan naman yung corruption sa ating bansa. Diba? At sabi nga natin, isasagap man so impeachment complaint kontra Vice President, dakala maingal at Kongreso kapaborito ajay. Dakala maingal sa kilatan si Benny Abante, si Caraps Paduano, si Gerville Jinky Luistro, si Jefferson J. Kunghun, si Romeo Acop, si Zia Alonto Adjong, araraya. Maingal yararaya House of Representatives. Singara Asun Mandaul, aw-awlaran mo aw. Pero pinariringotet si Karanatan sa ISO flood control scam. Politika, siyempre.
Oh. Oh. Marundon ira kapaborito Aratan RJ. so paka titawag saya pakapatnagan. Mm. Oh, and sa may ninarsukulor mo. Ganun 'yun. Sangkanong lang Oo, kaya Mga kung minsan bata-batar. yung mga in aid of legislation, Mm. sabi ng kumpare ko parang nausar lang sa politics. Dahil ito yung kulay mo, ito yung kulay niya, o ganun. Mm. Dapat sana tsapwera muna ha. Sana. Sa kapakanan ng madlang people, kung talagang ang paninilbihan ang nasa loob, ang paninilbihan ang una sa lahat, yan. Di ba? Correct. Kaso Kaya pagka ganyan Say kwandalanti mabata-batar sumutibo darara. Oy, ang bata-batar. Good morning, Kuya Tito. How are you? Mabata-batar. Kanyan siya pani kasi so amay manisyad si karanatan. Kwanta no wala ni kwandalanti kapaborito RJ kredibilidad. Nasara ang congressman. Yanan saman aw-aw lara aw-aw ngaw-ngaw lara ngaw-ngaw natan. Their lips are sealed completely. Yung mga iba dyan, napaghahalata Yung idol ko nga, hindi pa naimbisigan yung parang naituturo, dinedepensa na Ano yun? Paano? Parang Ay, susil. parang Kilala may mo guilt, yun? parang may guilt. Oo. Kasi siyempre hindi pa dinedepensa ni nagsasalita na. Hindi pa iniimbisigan, nagdedepensa na. Yung mga kalyado, ano ba yun? So, nasaan yung talagang, di ba, sinseridad na, di ba, maparusahan yung dapat maparusahan. Then, Actually, ang ebidensya, paborito, RJ, palabasin din ninyo. Kung talagang walang kasalanan, di ba, alam ko may tsapwera sila. Pero yung magsasalita na kayo, para dipinsan sila, tulad nito ngayon, kapaborito RJ, di ba naglabas nung isang araw, Monday, at saka Tuesday, naglabas si dating Ako Bicol Party List Saldico. Meron na naman daw. Ng mga ebidensya. Ano yan? Part 3 na? Part 2. Part 2 pa Part 2 lang? na. Abangan po ninyo yung Part 3. Ito po yung nangyari doon sa Part 2. Ibinigay ni Saldico yung mga listahan naman ng mga proyekto na umano'y budget insertions naman ni Representative Presidential son Sandro Marcos at sa may 2023 national budget na may kabuuang halaga na lampas 9 billion pesos. Hearsay, kung ano atapan na babae? Hearsay. Hearsay, kwanto? Kasi wala pa namang sinumpahan, kaya paratang pa lang mga yan. But you have to check on records. Prove it. You have to check on the records sa paborito RJ. Kasi sa ibabagtuan tinatanman ken, actually wala press statement to ng Majority Leader Ferdinand A. Marcos. Si Sandro Marcos. Sa kwento sa ay, anyone kwanto can sit in front of a camera from abroad and spew lies. Yan yung kwan, yan yung sagot naman. Kay Sandro ko. Yes. Sandro ko. Saldico. Lalo ko lang. The statements from the newly crowned champion. Newly crowned na ngayon siya na. Newly crowned champion of the DDS Cabal. Naging konasirin siya. Ngayon at kumukontra sa inyo, tinatawag nyo na siyang maka-DDS. Ganun na ba yun kapag kumontra na sa inyo, DDS ka agad? Ano yan? Si Saldico, ang tinutukoy. Si Saldico, biglang tinutukoy. Si na Saldico, DDS na DDS. Na. Former Congressman Saldico are frankly as fantastical as they are false. Kanto. I hope that the public can be reminded that we are talking of a person with no credibility. Ngayon, wala na siyang kredibilidad. Kawawa ka naman, Saldico. Ngayon, wala ka ng kredibilidad. Sa tingin nila, no credibility whose vested interest are to release these videos to destabilize the government. This is someone who our kababayans know
to be the architect of this mess yet continues to insult their intelligence by saying wala siyang nakuha. Okay, evidently, the only path he sees for himself is one where he steers political chaos in the hope of escaping his own legal troubles. Gusto niyang pabagsakin ang kasalukuyang administrasyon para maabsuelto siya sa kanyang mga krimen. In fact, the intel suggests he already struck a deal with those who stand to benefit from such a change. Kwento, Congress is a collegial body and decisions are made through a process of election. Zaldico was removed as appropriations chairman because members caught wind of his insatiable greed and corruption, not because of the whim of any individual. The sagasa that he orchestrated in certain districts such as Bulacan and other municipalities speak for themselves. Sa aking mga kababayan, si Zaldico ay hindi po isang journalist o truth crusader. Siya po ay isang kriminal na umiiwas hostisya. Huwag po tayong magpabudol sa kanya. Si katuan sa babato natin ng congressman Sandro Marcos. Meron lang akong pupuntuhan ka, Paborito Jay. Bakit po kriminal kaagad ang tawag nyo kay Zaldico? Convicted na po ba siya? Meron na po bang desisyon ang korte tungkol sa kanyang kaso? Di ba meron tayong principle sa batas na sinasabing presumption of innocence until proven otherwise? Bakit criminal po kaagad ang tawag po ninyo sa kanya? Convicted po ba siya? Nagtatanong lang po ha. Secondly, doon sa sinasabi ni Congressman Sandro, inalis siya sa House of Representatives. Hindi ho ba siya po'y pinag-abroad muna at nang sumingaw yung mga right after the SONA, Kapaborito RJ, na adulap sa interon Metro Manila Lawari, Kapaborito RJ, kanta nanunutan mo man. Kayari nasa may State of the Nation address ng Presidente BBM, the following day, adulap sa Metro Manila, pimaway, simungaw, iraratan natan, ya problema at sa tay flood control projects nasa gobyerno. So, yun po yung mga tanong natin ngayon. So, yun ang umpisa. Oo. Na pinaimbestigahan ni PBBM. Oo. Kaya nga, may mga nakakausap ako na baka yung pagsangkot sa pangalan din niya is baka kung totoo man na given na totoo man na kasali siya, totoo yung sinasabi ni Zaldico, baka may gumamit sa pangalan niya. Kasi imposible naman daw na nakinabang siya ng ganun at paiimbestigahan niya. Di nga to intiti, sarili ton mantika. So, tingnan natin. May mga liknaan naman na ganun. Alam mo na, pero yung mga tanong, matatabang isip. ang liknaan dapat, be that as it may, Kondari Arom, yung liknaan ka, Paborito RJ, be that as it may, na ginamit ang pangalan niya, bakit niya pinirmahan? Laman yung budget. Bakit niya pinirmahan? Ibig bang sabihin, pumipirma siya na hindi nagbabasa ng pinipirmahan niya? Pwede naman, yun naman. Kasi yung finality sa kanya naman, di ba? Yes. Yung signature. Yes. Oo naman, may katwira naman yung mga liknaang ganyan. Yes. Kasi sekonda, before you affix your signature in a public document, lalong-lalo na sa isang public document, Kapaborito RJ, you have to make sure that you have understood, you have read the whole document, and you have understood everything that is written in the document before you affix your signature. Kwanta. Which is also true. At atong tanagagig. In fact, noon lakad abogado, man-execute ka na affidavit mo, basaan danit si kay, pabasa dad si kay, sanabasa dad si kay, palinaw dad si kay, no, at talusan mo, antam, no, anto ibabagato, insulat dadiman. Before you affix, you are being allowed to affix your signature. Gontan. Very simple. Very simple. Katutan masulik naan. Nasari arum niya totoo, Kapaborito RJ. At satan na argumento. Sa kwanda mo lang tiyat, flimsy. That's very flimsy. Akin kunda. Flimsy. Oo. Tapo. Rason. Inusarde nga na to akin. Because at the end of the day,
he is the last person na pipirma sa document na yon. Mauna yung speaker, mauna yung Senate President, and he is the last person na mag-affix ng kanyang signature. Hindi ba niya nabasa yun kung damot? Well, they have a point. They have a point. Matlanti ka, paborito RJ, kanyan. Ay, agi. Although si kwanto matlanti ay, come home na lang, Mr. Saldico, si Kuy Babagadanatan ka, paborito RJ. Kasi, bilyon ang pinag-uusapan natin dito. 938 billion pesos ang budget insertions na iniutos kay dating House Committee on Appropriations Chairperson Zaldi Co. Sa ito po dalamat natin kapaborito RJ. Kaya bang gawin yan ni Zaldi Co by himself na siya mag-i-insert? Ay, hindi Hindi. Diba? Hindi. Siyempre, pagka tanongin yun, pati yung mga common tao, siyempre ang sagot dyan, hindi. Dahil meron pang, di ba? Meron pang mas nakatataas sa kanya. Na mag-uutos sa kanya. Yun nga po yung mga, ay nako, sanatan lamot, kandaray totoo. Ludlik na anda ka paborito RJ. Tawag ang dalalamot. Si Saldi ko, naging DDS na. Di ba BFF niya daw si Sir Martin Romualdez? At siya pa yung isa pa siya sa mga umaatake noon kay Vice President Sara Duterte doon sa impeachment proceeding. Hindi ba ganun? Yun siguro naman. tinitignan naman nila yung kung sino yung mabibinipisyuhan, di ba? If ever. Na tuloy-tuloy yung investigasyon at mapatunayan na may mga nagkasala. Sinong mabibinipisyuhan? Parang ganun. Ang sagot ko naman dyan, taong bayan. ang higit na mabibinipisyuhan. Bakit ka mo? Bakit? Matitigil yung corruption Di ba? Kakaroon na ng takot yung mga nangungurakot. Di ba? Di magkakaroon ng katuturan yung paggastos ng pundo ng gobyerno, di ba? Actually, very silent. Iba naman yung iba naman yung thinking Actually, ng iba. Paborito RJ. Kaya hindi maalis sa isip na baka nagagamit si Saldico. Politics na naman yan yung ending yan Pero ang tingin ko na mabibinipisyan, if ever, na talagang masolve ito ang taong bayan. Ito, sabi ng nakausap ko naman kapaborito RJ, kung totoo na si Saldico, DDS na ngayon, di ba may mga intel fund kayo mula sa Armed Forces of the Philippines, may intel fund yan. Mga enforcement agencies natin, may mga intel funds ang mga yan. The Office of the President itself is may intel fund din. Bakit hindi natin gamitin yung intel fund na yan to discover kung sino who is behind Saldico, kung sinong nag-uudyok sa kanya, kung meron man, kapaborito RJ, kung meron mang nag-uudyok sa kanya, para malaman natin, patunayan natin na siya rin ay DDS. Para mapatunayan natin tungkol doon sa inyong allegation na siya ay maka-DDS kung andari totoo. Pero sa madaling intindihin, ganyan ang thinking talaga niyan Diba? Kasi dalawa lang yung nag-uumpugan. Kung ito kalaban mo na, dito ka na. Parang ganon. It is siguro naman, tignan nating mabuti. Malay mo, baka mampapatauli mo lang kasalanan to. Diba? Lantimat. Without any, kung sino man ang magiging beneficiary. Who is now acting on his own. Yes. At least binubulgar niya, sinasabi niya kung ano yung nalalaman niya. Kasi sabi nga niya, before I die, yes, may magbabawi la. Mampapatauli la. So, Pangasinan tuman. May mampatauli ka la kasalanan mo. Tapyan jaruntan, jad ialis mo, ibot mo aromya bilay, alam mo, suliknaan. Jad English repentance. Yun. Yun. Yun nga. Baka yun din ang kanyang dahilan kung bakit siya nagsasalita ngayon. Nagauntan ka paborito, RJ. Yes, oo. Pero ang tam si kwanto ng Vice President Sara, ang dami ng impeachable offenses si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Kwanto. Si kwanto, di ba may nagmo-move na ano? impeach siya. Wala pa.
Pero yung Naiisip lang nila. Yan naman yung usapin, numero na naman yan. Yeah, of course. Sabi nga ni Madam Sara, ni Vice President Sara, ito basahin lang natin mga kapaborito. Ano po yung mga impeachable offenses na sinasabi ng ating pangalawang Pangulo? Una, sabi niya, isa rito ang pirma ng Pangulo sa General Appropriations Act o GAA. Di ba ito na yung sinasabi natin kapaborito, RJ? The final person, the last person na mag-a-attach ng kanyang signature is the President. Yung kanyang pag-aproba, pirma sa General Appropriations Act na para kay Vice President ay best evidence laban sa kanyang partisipasyon sa budget insertions. Saan papasok yun sa mga impeachable offense? Nasa bandang dulo. Tingnan muna natin. Sa ikwanto ng Vice President, hindi ko na kailangang sabihin na kasali yung Pangulo dyan kasi kitang-kita naman natin. Res ipsa loquitur, kumbaga, kapaborito RJ, the thing speaks for itself. Kanino bang pirma? Sasabihin na naman niya, hindi niya pirma yung nandun sa GAA, hindi ako yan, hindi si Ferdinand Marcos Jr. ang pumirma dyan. Ang ebidensya ng kanyang participation is yung pirma niya sa GAA kwanto. Ngayon, may pananagutan daw ang Pangulo dahil pinayagan niya ang budget insertions na isang culpable violation of the Constitution, betrayal of public trust. Pati betrayal. Oo. Parang hindi mo, parang pag, may tatraidor, parang gano'n. Yun. Ito naman, yung una is culpable violation of the Constitution. Kasi nasa Constitution naman yun. Ito naman yung betrayal of public trust na tinutukoy naman ng Vice President kapaborito RJ, yung hindi niya pagsasailalim sa sarili niya sa drug test. At sabi pa ng ating pangalawang Pangulo, labag sa Constitution ang pagpayag ng pamahalaan na pumasok ang ICC sa bansa dahil labag ito sa national sovereignty. Sa kabila ng mga binanggit na impeachable offenses laban kay PBBM, hindi raw magsasampa ng impeachment complaint ang kampo ni Vice President. Why? Apay akin, bakit? Simple lang ang kanyang naging rason kapaborito RJ. Tulad ng sabi mo, numbers game. Of course not. Why will we waste our time in filing an impeachment complaint na alam naman nating hindi papansinin ng House of Representatives? Saka for delikadesa, hindi dapat siya kasi once na ma-impeach siya yung susunod. Yun. Isa rin yun. Kailangan iba. Baka mamaya ang pakatalos ng madlang people is because siyang mabibenepisyuhan if ever, di ba? Yes. Na ma-impeach. So, siguro sa ibang mga na lang, grupo or whatsoever. Yes, di ba? Kasi siya yung next in line. If we have to follow strictly yung provision ng Constitution, siyempre pag na-impeach ang presidente at na-confirm yung kanyang impeachment, automatic ang uupong presidente, diba? yung vice president. Parang self-serving bang tawag yung, di ba? Yes. Kaya maganda siguro na may magmumove na ibang tao kapaborito RJ, pero sa ngayon, unfortunately, wala pa naman. Wala pa naman. Pero kaingat-ingatan po natin kasi meron yung revelation. Sino na ba yan? Si Blue Ribbon Committee Chairperson? Si Ping Lacson. Senador Ping Lacson na doon sa kanyang revelation, binunyag po niya, meron siyang binunyag. Kasi nung kasagsagan nung 3 days sana na rally for accountability and transparency na sa Iglesia ni Cristo. Na-escalate po yan. Lumutang po yung balita before that INC rally na may mga lumapit daw na mga general sa kay Senador Panfilo Lacson. Retired 4-star general. Para malaman ng mga new generation sa issue. Yes. Nasabi niya, inalok siyang sumama sa isang civil-military junta na kung saan ang layo nito ay magtalaga ng bagong gobyerno
taliwas sa nakasaad sa saligang batas. Be very careful with that at atang tanagagik man antwa papanunot ti labat ka paborito ajay yung civil military junta na yan that is unconstitutional. Kasi wala po sa constitution po natin yun. Yun ang nakakatakot. Oo. Yung wala ka ng susundang batas. Yes. Kasi Ano nang mangyayari pag ganun? oo. So hindi siya pumayag in short. Yes. Sa ikwantuya lang ti ay so abasa keliknan ka paborito RJ. Don't ever commit the mistake nor even entertain the idea of pushing a civil military junta. If you presume that the president resigns or become unable to discharge his duties anytime for any reason, there is such thing as a constitutional succession. Sa ikwanto, yung mabata-batar natan, violate that, and we will all draw our swords. Yun ang mahirap, kapaborito RJ. Pag sinabi mo ng we will all draw our swords, gera na yan. Gera na yan, natatang Civil war. Civil war na yan. Huwag naman sana kasi... Huwag naman sana, yun nga. Oo. Dapat ma-resolba. Saka naman hindi naman pupunta sa ganun eh. Kung talagang magiging seryoso lang po yung pag-imbestiga dito at managot kung sino yung dapat managot. Yes. Oo. Siguro sa mga revelation lahat na, di ba? Sana magkalinawan na. Oo. Saldi ko, ang dami nang sinasabi. Hinahamon naman na umuwi para mapanumpaan yung kanyang mga salaysay. Pero siyempre natatakot naman siya para sa kanyang safety, di ba? Oo. So, Kaya nga, nagiging ang usapin hamon, na lang. antam ka paborito RJ, ang hamon ngayon ng Ligna ay balin, mga taong bayan. Yung mga congressman, nangaw-ngaw, Ngayon magngaw-ngaw din. ngayon kayo magngaw-ngaw. Kaya nga sabi Kasi ko kung kasi say, ipupurok da ng saman, ipupurok da ka ng saman ka paborito RJ, gabay dan protektahan sa gobyerno. Gabay dan protektahan sa kwarta ng balay. Yung mga nagngangaw-ngaw may, di ba? Hidden agenda. May hidden agenda at may politiko na naman kakulay Kaya Hindi naman yung mga ngaw pagkambi kahit na kapakanan ng taong bayan nakasalay. So, diba? now is the time. Kaya pagka bilangan pa rin kahit alam mo ng mali, bilangan pa rin If yung numero yes. diba? Kung ang sinasabi nila pero sa House of Representatives, kung ang sinasabi nila para sa kapakanan ng taong bayan, saan po kayo ngayon? Asan po ngayon? Yun ang hamon ngayon. Oo. Na you are elected by the people for the people. Yes. You serve to the people. Yes, to serve the people. Now, saan yung sinasabi niyong to serve people? Wala. Kaliwat kanan na po yung nangyayari ngayon. To serve your boss. Kaliwat kanan na po ngayon yung nangyayari na revelations patungkol sa mga bilyong mga pisong nawawala sa kaban ng bayan. Dami. Ano ang Hindi lang action billion pala, ninyo ngayon? Kung may trillion pa Oo. Ano ang action ninyo ngayon? Diyan sa House of Representatives. Why is the House of Representatives so quiet, so peaceful? Alam mo, kala ko mayaman ako Bakit? Panaginip lang pala Bakit? Nagdadrive daw ako, may naghahabulan tapos isang baleta. Ang tinapon sa gilid, nakita ko. Punong-puno. Tapos punong-puno ng basura. Okay. Anong basura yon? Pera. Wow. Sabi ko, walang plate number yung mga numero. Para sa akin ba talaga to? Kako, bakit pero napanaginipan mo na panaginip lang pala. Kala ko totoo. Alam mo, kahit pa paano masaya ka sa panaginip mo. Kasi gusto ko rin managinip ng ganyan. Sa akin to, kako. Kasi paano mo, ang nasa isip ko daw, yung plate number, para at least matrace. Matrace. Ay, ibalik mo. Kaso walang plate number. Sa akin talaga to, kako. Nung binuksan mo, maraming pera. Basura. Ay, nako. Punong-puno daw ng pera na, pero yung ko, obsolete na. Yung pera.
Tigwa 100. Hindi 1,000. Ang dami. Nako, maliit lang yon. Malit lang kasi tigwa 100. Tigwa 100. Parang, Pero kahit papaano naranasan mo sa panaginip mo. Ay, sana maranasan ko rin kapag Rito RJ. Kahit papaano magiging masaya ako. Ay, nako. Masaya man lang sa aking panaginip. Ay, nako. Ay, nako. Talaga naman. Sige, untuloy sulig na ibalik. Kaya rin inasarin pagkabatan pa imano. Wala lang panid saray manangantabay. Ang puta-putang Iren Balita. Hindi na ako mananahimik, ilalabas ko ang lahat ng katotohanan. May resibo, may ebidensya, at may pangalan. 68 years old po ang tatay ko nung pinatalsik sa pwesto. 68 years old na rin si Bongbong ngayon. Anong klaseng kapatid si Senator Amy? Anong klaseng Pilipino si Senator Amy? Kung totoong makapilipino ka, tumulong ka sa pag-iimbestiga. Ang puta-putang Iren Sunata. Dame un Son ang puta-putang Iren impormasyon. Aya, so #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw. Ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's JMax Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, JMax Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. JMax Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. JMax Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. JMax Resort Hotel. Want to escape the hustle and bustle of city life? Look no further than the River Palm Hotel and Resort, your premier destination for affordable luxury in Pangasinan. Nestled in the heart of Barangay Banyaga, Bugalyon, our hotel is surrounded by the breathtaking beauty of the Agno River. Our haven for comfort embodies the essence of Southeast Asian hospitality. Whether you're seeking a romantic getaway, a family vacation, or just a peaceful retreat, the River Palm Hotel and Resort is the perfect choice. So what are you waiting for? Book a tranquil experience where unforgettable memories are waiting to be made. For reservations and more information, visit our Facebook page, River Palm Hotel and Resort. Your home by the river awaits you. Isang paalala mula sa Sinpelco. Ang flying connection o pagbibigay serbisyo ng kuryente sa kapitbahay na walang pahintulot ang Sinpelco ay isa sa mga ipinagbabawal sa ilalim ng Republic Act 7832. Ito ay isang krimen na maaaring makulong at magmulta ang napatunayang tumatangkilik dito. Kung kayo po ay may nalalaman ukol sa nasabing illegal na gawain, maaaring ipagbigay alam ito sa tanggapan ng Sinpelco. Looking for the perfect holiday experience? DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan has you covered. Get ready for the Symphony of Hope, Harmonizing Hearts Christmas Concert. Join us for a breathtaking night of your favorite Christmas music, performed by orchestra and choir. Let's come together and celebrate the season. The concert is on Friday, December 5, 2025 at Stadia Hall 3. Tickets are selling fast, so get yours today at St. John's Parish Office. Look for Miss Maya Gabanan.
let yourself be swept away by a majestic performance of classic carols and festive favorites, all set to the theme of hope and unity. Bring your family and friends for an evening where music becomes a bridge and we harmonize our hearts as one. The Symphony of Hope Christmas Concert. Your holiday magic starts here. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Deserve mo ng best care, kaya dito ka na sa WellCare Diagnostic Center. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Visit WellCare Diagnostic Center, located at the Pandan Town Center, Mapandan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Celebration! Staycation with family or an intimate moment with your special one. Merong perfect na venue yan sa Mapandan. Cora's Manor and Garden. Magmalamay-ari ng mansyon at these magnificent enclave place here at Cora's Manor and Garden. Carry out any occasion sa kanilang garden cafe or party at their poolside. Have a sing-along at their music room. Relax at their room accommodation or enjoy a private time with someone. Sa kanilang Cabana A, kung saan may private outdoor jacuzzi kayo in an enclosed place. Enjoy great food, warmly welcoming staff, exceptional accommodations, and relaxing scenery at Cora's Manor and Garden. Whatever it is, Cora's Manor and Garden is the perfect place to be. Visit them at Barangay Pias, Mapandan, Pangasinan, or call them at 0945-800-7074. Experience a special moment, how it should be at Cora's Manor and Garden. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. In Dagupan City, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ito'y mapapakinggan Lunes hanggang Biyernes. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ang inyong kaagapay sa katotohanan. Alas 8:35 na po oras natin mga kapaborito sa Likna ay Balay. Kalop kan tabi ni siyempre sa rin magteriyoran kapaborito. Amigo yo, RJ Jimenez at your service always. Tanda sa magterilingkor magteriyon kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Tsaka ho pala, good morning sa ating mga viewers at siyempre laging nakaantabay Sir Baxi Solis, good morning. Sa mga single ladies ng Barangay Basing, si Nanay Bihing, Nanay Kunching, Madam Emma, Madam Perla, Kagawad Esperanza, kay Madam Jan, good morning, magandang umaga po sa inyong lahat dyan. Kay Sir Jerome Antinorio, siyempre good morning din. Wala may papa-announce to, kapaborito RJ, may Fiesta Daad Bugalyon. Wala laray kagatar iraya sa may activities da. Happy Fiesta at Bali na Bugalyon. Si Kiratan at Bali na Bugalyon. Magandang umaga po sa inyo. Yes, good morning kay Roger dyan sa Barangay Bulo, Labrador, Pangasinan. Ay, speaking of Labrador, bakit? Nandyan na yung barko na parang alam mo yung may separator, susupsup ng ng buhangin sa Labrador? Nandun na sa parte ng tubuan Labrador. River cleaning? Hindi, yung alam mo yung minsang na-expose din ni Councilor Randall Bernal. Dito sa may baybayang Lingayen? Oo, okay. Yung nag-extract, yung according to report, parang mansusupsup di madayat, umbig girami magnetite, di raramay ang babangil, ya mineral, yan na pinabangan, nandyan na daw sa Labrador. Malapit na dyan sa boundary ng Labrador at territorial seawater ng Sual, Pangasinan. Kaya yung mga nakaupo dyan, na mga opisyal,
pakitignan po ninyo, baka mamaya nasisira na yung karagatan ninyo dyan. Yan ba yung Black Sun Mining? Parang ganun. Dyan sa bayan ng Labrador. Sino kayang dyan? Di ba yung mga concerned agency dyan, number 1 ni DENR? DNR. May permit kaya yan? Kasi ang lakas ng loob na gawa ng mga ganong activities dyan sa dagat. O kaya may naman legal na ginagawa. O sige, tingnan natin doon sa mga nagparating ng information. At sana kumilos agad yung mga LGU concerned, di ba? Oo. Tingnan ninyo, imbestigahan ninyo. Kasi wag kayong parang uugip-ugip sa pansitan. Nasa na ninyo, nasa teritoryo na ninyo. Nasa command responsibility po ninyo yan, mga kapaborito. Yung mga LGU, oo. Nabanggit na natin yan noon, kapaborito RJ. Yung command responsibility niyan, may mga elements po yan. Importante, alam nyo na may nangyayaring ganyan. Tapos, higit sa lahat, dapat gumawa kayo ng aksyon. Yes, Dahil kung hindi kayo gumawa ng aksyon, you will be held liable under the principle of command responsibility. Di ba? Di ba? Sa mga concerned citizen diyan na nagpaparating na impormasyon, pwede naman silang magtanong. Kaya mamaya nahabla na kayo, hindi nyo alam. Yes. Kaya dapat wag kayong tutulog-tulog dyan pagka may mga ganyang activities. Yes. Kailangan may bumbunding kayong papilis na ito, may permit sa DNR, ito, may sa lahat ng mga concerned agencies. So, may panghawakan kayo. Once na may nagreklamo, kasi ang pupuntiryahin dyan agad, LGU. Yes. Yung head ng LGU, which is the mayor. Yan. It's sana advice sa inyo, actually. Di ba? Yes. Kung legal, wala namang problema Kung sila yung exact dyan siya, yung nasa tama. Ibig kong sabihin, walang sinusuway na batas. Mga pinatutupad na batas patungkol sa kalikasan, mga ganun. O may permit, nagbabayad, no problem. Yes. Pero pagka meron palang nababiolate na hindi nyo alam, kayong mapuputukan dyan. Tama po yan. Kaya kayong mga sumasakop sa karagatang nabanggit sa pinarating na impormasyon, kumilos kayo. Kasi baka isipin naman na baka meron kayo. Huwag sana naman. Na ganun, di ba? Kaya kayo tumatahimik, baka mayroon kayo. Ganun di ba? Ba ganun ang isipin kung illegal yung activities. Kung legal naman, walang problema. Kaya pagka-imbestiga po, mga concerned na LGUs sa pinarating na impormasyon. Tama po yun. Kasi pangalagaan po natin yung ating ito po yung natural resources po natin. Pagka naabuso po yan, wala na. Yung magiging protection, magbibigay sa atin ng protection, mawawala. Di ba nangyari na yan sa Zambales ba yun? Yung mga resort na kimukusbo. Yes. Because of naalis yung parang magnetite sand ba yun? Yung parang pag minagdit mo, kakapit. Yes. Kaya ang naiwan na lang yung puro buhangin na lupok. Tapos kung kut-kut manayad daluman. Ang kut-kut, no naladamay lalanda, siyempre wala untabon. Di yung kusukos may dali. Yes. So yun. Baka yun yung kinakatakutan. Ay, nako. Ngayon, kapaborito RJ, doon pala sa listahan ng mga insertions, according to the listahan ni Saldico, ni Congressman Sandro Marcos, may mga napunta sa ibang bayan dito sa lalawigan ng Pangasinan. Yung sinasabi na listahan ni former Congressman Pangasinan? Wow. May mga bayan. Ibig may sabihin, mga bayan na allegedly dito kasali doon sa insertion na yun. Dito dapat yung proyekto. Oo. Doon sa 50 billion pesos na pundong inilagak umano ni Ilocos Norte 1st District Representative Sandro Marcos. Paki-verify na lang sa inyong mga lugar. Babanggitin natin yung mga bayan Kung totoong tumayo, yes, kung ginawa. Kung totoong may project diyan. Sige. Si Congressman Sandro Marcos. Which is very impossible. Bakit ka mo kapaborito, AJ? Hindi niya distrito. Because hindi niya distrito yan. Una, higit sa lahat,
hindi rin siya senador. Para Hindi siya party list. yes. Na nationwide yung Yes. dakop. Para palabo ang dati dyan, duwag na Pangasinan, nasaton niya gunan siya. Mhm. He is the first district representative ng Ilocos Norte. Pero yan Hindi according to Pangasinan. Saldico, ha? Pero according to sa lista ni Saldico, ito po yun. Mhm. Doon sa sinasabi niyang insertions. Hindi naman natin Ah? sinasabing ano na yan, Yung this is it, pansit, hindi. this is it, pansit. Ah. Kasi mayroon namang akusasyon sa kanya na naninira lang. Yes. Pero sige, banggitin mo. Although, baka. banggitin natin ha, ito po yung mga lalawigan o bayan sa lalawigan ng Pangasinan na napaglaanan daw ng 50 billion pesos na pundo na yan mula kay Ilocos Norte 1st District Representative Sandro Marcos from 2023 to 2025. Una, Agno. Ah? Agno. No. Pangalawa, Alaminos. Walang sinabi, binanggit na amount. Wala na eh. Basta yung lugar lang. Oo, lugar lang. Mhm. Okay, Agno, Alaminos, Balungao, Bani, Bulinaw, Burgos, Dasul, Infanta, Mabini, Mangatarem, Puso Rubio, Santa Maria, Santa Barbara, Sison, Tayug, Umingan, Ordaneta City, San Nicolas, Natividad, San Quintin, Umingan, Gimba Road, Mhm. Carmen Junction, Manat Road, at Bakit Junction, Umingan Road. Mhm. Oh. Hindi kaya bakit? Hindi. Bakit? Bakit yan? Oh. Alam mo, alphabetically arranged pala. Okay, sige. Kaya itong hamon ngayon ni Saldico, kailangan daw malaman ng taong bayan kung nasaan ang mga proyektong ito. Hindi sinabi kung anong klase. Oo, hindi naman. Although may listahan dito kapaborito RJ, kasama sa hamon ni ko sa taong bayan ang pag-verify kung ang mga paggawa at pagsasaayos ng kalsada doon. Kalsada, flood control, at iba pang proyekto ay nag-exist ba o nananatiling papel lamang. Oo. Paki-verify nga po Kasi Pero nabanggit sabi po niya, yan that is, belongs to Ito banggitin natin yung amount kapaborito RJ. Nasa so, listahan eh. Sandro? Hindi Sandro. niya distrito biro. Oo nga kaya nakapagtataka meron siya. So, bakit meron siyang listahan? Yan. Kung hindi niya distrito, di malinlinaw sirin niya budget insertions nga yan, kapaborito RJ. Yan naman. Oo. 200 yan eh. Kung di yan distrito, baka hearsay, papalaran. Yung isa naman na isipin ng taong bayan dyan, mayroon sa Pangasinan niya, salitang to, may bambantot. Bambantot na lang, basta mayroon lang munduhan. Okay. Banggitin na yung mga specific na lugar. Construction of flood mitigation structure along Alaminos River, lalong-lalo na sa Barangay Pugo, Alaminos City, Pangasinan na may budget na 100 million pesos. Iba pa yun sa mga na booking din na pare-parehas na 96 million pesos. Yes. Yan, 100 plus. 100 plus. Ito rin, construction of flood mitigation structure along Alaminos River sa may Barangay Kayukay naman, Alaminos City, na may budget na 100 million pesos. Naka-specify pala. Oo. Ito pa, construction of flood mitigation structure along Balingkaging River sa Barangay Karanglaan, Mabini, Pangasinan. 100 million pesos budget. Construction of flood mitigation structure along Balingkaging ulit River, lalong-lalo na sa Barangay Aloling naman, Agno, Pangasinan, 100 million pesos. Construction of flood mitigation structure along Balingkaging River sa may Barangay Bangan Uda. Bangan Uda, Pangasinan naman. 100 million pesos. Pari-parehas ang presyo. Agno pa rin yan eh. Bangang Uda. 100 million pesos. Ito, construction of bank slope protection along Alaminos River
sa may barangay Kayukay, Alaminos City na may budget na 100,000 pesos. Construction of flood control mitigation structure along Alaminos River sa may barangay Jose, Alaminos City, 100,000 pesos. Construction of 100 flood... million. 100,000? 100,000. Oh, 100,000. Bakit yun eh? 100,000 din tinagawa tutan. Ay, hindi man na. Sorry. Sorry, I have to correct myself. 100 million. Yes. So, another 100 million doon sa Kayukay, another 100 million doon sa Barangay Jose, and another 100 million sa Barangay Jose ulit. So, pari-parehas ang presyo, 100 million pesos po yan lahat. Okay, another one. Installation of road safety along national roads, primary roads sa may Umingan na may budget na 85 million pesos. Installation of road safety along national roads, primary roads again, sa may Umingan Road pa rin, another 85 million pesos. Another installation of road, okay, nagdaling pang kasakay, inapagdani. Umingan the same, Umingan Road, 90 million pesos. Installation of road safety devices along national roads, secondary roads, Pangasinan, Nueva Ecija roads, 90 million pesos. Balag, installation of dyan, di erata mo silaw-silaw. Lagi, ay may no nadalan na luganan at unsilaw. Pero no nasinda kay agaw, liwa, kay agaw, unrap. Agon silaw. Road safety device, o din eramay kyan, signages. Nayari, okay. Kable, okay. Installation of road safety devices along national roads, secondary roads, Pangasinan, Nueva Ecija roads, 90 million pesos. Installation of road safety devices along national roads, secondary roads, Carmen Junction, Tumanat Road, 85 million pesos. Paunlalad sikat na tam, bali mo. Manat Road lang eh. Hindi, dadyat kinman, Carmen Junction. Carmen, Manat Manat. Ay, may Manat din. May Manat din sila doon. Akala ko, bimali na eh. Construction of riverbank slope protection structure along Alaminos River, Tukok East Section sa Barangay Palamis, Alaminos City, 50 million pesos. 50 million pesos. Tapos another one, construction of riverbank slope protection structure along Alaminos River, Tukok East Section, Barangay Palamis, Alaminos City ulit, 50 million pesos. Construction of flood control, Barangay San Miguel, Santa Maria, San Manuel, Tarlac, 50 million pesos. Construction of flood control structure and barangay, Anggad Tarlac mo ni. Ni, Anggad Oriental Mindoro, wala mo sa yung budget to, 50 million. Sanjad Davao Oriental, 50 million. LED, street lights, and along Pangasinan, Zambales Road, 75 million. Installation of solar LED street lights. Meron yan. Along Pangasinan, Zambales, 75 million. Installation of solar LED street lights along Alaminos, Bolinao Road, 75 million. Installation of solar LED street lights along Alaminos, Bolinao Road, 75 million. Paki-check na lang ha. Construction of bank slope protection along Nayum River sa may Infanta naman, Barangay Maya, 100 million pesos. Puro million, yamin niya kapaborito. Sarap maging politiko. Ay, Sarap maging ay, apakasarap talaga. Apakasarap. Pero hindi naman lata, baka magalit kayo sa amin. Marami pa rin po yung tuwid. Yes. Marami pa rin po yung talagang naninilbihan na tapat. Marami pa rin po. Ito, pag-isa-isa pag-isa na naubos na yung oras natin. So yan lahat, according to saldi ko. Puro flood mitigation po. Hindi, naka parang yung in charge dyan, na para bang ang ituro, parang ganun. Si
presidential son? Oo. According to yun yung Saldi ko. sinabi mo kanina, Oo. di ba? Bakit hindi na lang doon sa mga regular members natin ng House of Representatives siningit ito? Kung totoo. Kung totoo. Ayun. Nadagdagan natin kung totoo. Kasi until now, up to now, marami na tayong naririnig kay Saldico kung sa legalidad, hanggat hindi niya pinanunumpaan, nanatiling aligasyon at hearsay yan. Yeah. Pero mayroon naman siyang pinagbabasihan, hindi naman siya takot. Mm. So, kulikila, di ba? Eh, Pero nung gamitin daw sa ebidensya yan, kailangan panumpahan niya. Oo. Yun naman yung talagang ano naman nila dyan. Sagot nila dyan sa mga revelation yan, sa mga sinisiwalat yan. Ni former congressman, ako Bicol Party List. Ay, nako. Representative. Congressman, representative ba? Saldico. So, yun po. So, nakinabang din pala tayo rito sa Pangasinan. Pero kung totoo, di salamat. At least love nila tayo. Kung mayroon. Kung mayroon na tumayo talaga na mga milyones yan, 100 million. Ano na yung pinakamaliit? 50 million. Million. Oh, puro milyon. So, pag i-add mo lahat yan, bilyon. Talagang tutugma doon sa sinasabi ni Congressman Saldico na 50 billion. Tama Mahigit, naman. Kasi yung allegation, sinasabi nating allegation dahil patutunayan pa, billion of pesos na insertion. Yes. Kaya, nako. Ay. Papahay ka na lang, Tapos isipin mo yung mga talagang pangkaukulan na saray madlang people. Sabi ko Tapos nga, di natutugunan. Ay, sabi ko nga, kapaborito. hayahay pala ang buhay ng mga nasa matataas na opisyal ng Sa isekwang ko, kapaborito dyan, sana maambunan. ng departamento. Kahit isang malita lang, maambunan tayo. Yung panaginip ko Malaking tulong po yun sa amin na may mga pamilya. No. Ginoong Saldico. Pero nakakatulog ka ng mahimbing. Oh, of course. Tayo. Wala tayong pinanginglagan. Wala tayong iniisip. Di natin kalaban ng konsensya. Pero ngayon, ang iniisip lang natin kung paano tayo kikita the following day. yes. At, yung masigla ang buhay. Yung ating pangangatawan. Pero ngayon, yung mga nasasang dyan, ewan ko kung nakakatulog pa sila. Baka idlip sila ng konti tapos gigisingin na naman sila ng kanilang budhi. Diba? Yun ang mahirap. Tignan mo, pumayat na si Saldico. Oo. Pumayat siya. Hindi katulad nung masaya pa ang masaya pa ang House of Representatives. Yung hayahay pa ang buhay. Yung hindi katulad ng maingay-ingay pa ang House of Representatives sa Gauntan, kapaborito Ajay. Kasi biglang tahimik talaga sa House of Representatives. Wala ka talagang mapapakinggan ni Hani Ho sa kanila. Ay, nako. So, ngayon, makikita mo talagang pumayat. Siguro kapaborito Ajay, konsensya. May nagugunigon. Gunigon. Wala man Gunigon. Tan sayaksak. Kung may sayaksak, likat. Gunigon. It's the opposite of gunigon. Yung Gunigon sayaksak is erman. Sayaksak is likat. Pala. Mayroon doon sa pinanggalingan natin. Yung titulo ng drama noon. Gunigon tan sayaksak. That's the two parts of life. Yan. Yung kabilang, di ba? Two parts of life, may gunigon, may sayaksak. So sila, nasa gunigon sila. Ngayon, kasi tapos na sila sa sayaksak. Nauna na yung sayaksak Ngayon, gunigon. Sana sa atin, magunigon tayo ngayon, pero sana at the end of the day, masayaksak naman tayo. Tapos ito, magugunigon din tayo. Bakit? Dahil mawawala muna tayo ng ilang araw. Ayaw nga pala, mga kapaborito we will be off the air for for a few days. Hindi naman buwan. Starting tomorrow, kasi pati sa FB. Pati sa online, live stream, kasi FB live stream. Talagang ayusin to. Kasi aayusin po ng ating himpilan
yung live stream po natin as well as yung antenna po natin para Na bumagsak ng O1. Yes. Oo, gagawin muna. Ano Yes, Pero, pagdating ng Disyembre, saksak na. sayaksak na. Likod ha? na naman. Oo. Pero gunigon sa mga natatalakay natin at natatamaan Oo. sa mga issue ngayon. Mm-mm. Oo. At kami patuloy na magbibigay ng serbisyo sa inyo. Di ba? Kaya Yes. yung mga Kay Madam Mary S. Opiranya, good morning. Sabi niya, nag-text. pakinig natin, Oo. isambay lang kayo. Yung nag-text siya sa akin kagabi, good evening sir. Aki, nabayag lang ka pa yung istasyon nyo. Oo. Si istasyon nyo o radyo, ag takay narurong laingan. Namimiss ko ay busis. Sino Oo. panto? Yeah. Kasi kung kumat, ay pasensya kila madam ta. Intong ba ng uwan may antena me? Pero ito gagawin na. Pero gagawin na po, kaya watch out for our opening, reopening. Pati sa Facebook kasi dami yung mga Yes. connection dito. Oo. Talagang ikakalibrate po lahat. Ayun. Para pag nag-eri ulit po kami, matibay-tibay na po. Yes, Ha? yes, yes. Yan. So, pero ang kapalay mo lang, may oras sa atatang tanagagi kadlik na ibalay. Akalo pa kanta milalangula sa rin magteriyoran ka paborito. Amigo yo, RJ Beray Jimenez, at your service always. Tansay magtarilingkor, magteriyon na kapaborito, Joseph Kanilang Bakani. Akalo pa kanta may team at technical side. The only one, sa alun na nagad puso nun Madam Charis, Engineer Nixon Dakal. See you po sa December, mga kapaborito ha. Hopefully, at magkikita-kita pa muli tayo. Next week, December na eh. Oo nga Dali lang yan. Oo. Saglit lang po yan. Parang nanaginip ka lang Oo. ng isang bag na, isang maleta ng pera. Isang bag ng basura. Ayun. Hindi na pera eh. Oo. Magbabalik po tayo dito lamang sa number 1 pop music station ng Lalawigan, Pangasinan. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito! Nanggalan iray nanduruman lignaan na balay. Yain balita tan sinimbat ng kapaborito RJ Jimenez san Joseph Kanilang Bakani. Lignaan na balay. Jalabat DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Parad aliguas tan arangkaday kalasyaw ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Karaman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Karaman, Kalasyaw, para sa lahat. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's JMax Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, JMax Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets JMax Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. JMax Resort Hotel is located at Villanueva Street, Norte, Santa Barbara, Pangasinan. Mexico at 0947-980-3263